first ever vlog. So, pardon me, hindi ako sanay na nag-vlog. So, this will be my very first vlog to you guys. So, ang gagawin natin today pala is, i-unbox natin yung, ayan. So, yung Starbucks 2021 plan. So, ito sa top 9. Ang nakuha ko ay, yellow. So, yellow yung nakuha ko. Actually, yellow yung kinuha ko talaga. So, habang ina-unbox natin to, I will introduce myself. Alam ko na meron ng mga nanonood ng mga videos and some of you were able to watch my workout videos. Okay, so simulan natin. Tanggalin natin yung plastic. I'm so excited. As in, kakauwi ko lang and I've decided to unbox this planner. Ayan. So, I am Nina Garcia. Yung ibang friends ko, they call me Nina. Pero nung tumanda na ako, I changed it to Nina. Ayan. So, I am 32 years old. And nag-isip siguro kayo bakit glamfit. Nung bata ako, glam talaga yung, ewan ko, parang naging code ko, glam. So, hanggang sa tumanda ako, naisip ko na, syempre, yung aking childhood, dun pa rin, kasama ko hanggang ngayon. So, naisip ko na gamitin yung glam. And kaya fit mom, kasi ang isa sa advocacy ko personally is to help mothers out there to take care of themselves. Hindi lang syempre porkit nanay ka na, makakalimutan na natin yung mga sarili natin, which is paano tayo magbibigay or how do we give if our own cups are empty. So yon, so nabuksan ko na siya. Ayan. So favorite color ko ay yellow, kaya siya naging yellow. So fresh na fresh kasi. Yeah, ayan. So kanina gusto ko na siyang buksan, pero pinigil ko yung sarili ko guys kasi sabi ko gagamitin ko siya as an intro video to you, to all of you. What else? Nag-start ako with my fitness journey way back 2011. Nag-start ako mag-boxing through my best friend. And before that naman talaga, physically active ako. So, sumasayaw ako, sumasali ako sa mga activities sa school. So, very, very physically active ako. And, nung nag-work ako dun sa first job ko, hindi first job, first corporate na trabaho ko, nag-join ako sa dance troupe. So, nag-work ako dun sa HSBC bank for almost 4 years and member ako ng dance troupe. Yan. So, kahit na hindi pa ako nag-start with boxing, as in talagang physically active now. So, 2011, I started boxing and I really fell in love with it. So, tinuloy-tuloy ko siya. The thing is, because of work, hindi ako masyadong nakapag-focus. So, on and off ako, on and off. And then, that time, meron na akong isang anak, which is 12 years old na ngayon. And, nung nagkaroon ako ng panganay, so medyo na hati na yung oras ko. And then, nagkaroon na ako ng second child, dun ko na naisip na, sabi ko, I really have to focus on my fitness. Kasi nung time na yon tumaba ako. So, i-share ko dito yung picture. After kong manganak, that was 2014, nanganak ako dun second ko. And I was weighing between 72 to 74 kilos. So, dito show ko yung picture dito. And then, makikita nyo yung comparison. Yun. So, that was 2014. And then, 2015, naisip ko na bumalik sa fitness. So, since 2015, January of 2015, until now, so mag-anniversary na ulit ako this
January, aking fitness anniversary. So, by the way guys, nabuksan ko na siya. Ito, meron siyang bookmark. Sa mga nakakilala sa akin, as in super duper coffee lover ako. Nung nag-start ako sa HSBC, that was 2007. Sa Ortigas pa yung office namin. So, tapat ng office namin is podium. So, merong Starbucks doon. So, nakita ko siya. Nakita ko yung mga memories. Yan. Okay. So, ito na siya. Yan. Ang ganda niya, guys. As in, ang ganda ng leather. Compare natin siya with 2020. Ito yung 2020 eh. Ayan. So, iba yung feel nito ng 2020 kasi parang may prints. Para siyang may prints. Hindi siya smooth. But this one, this is very smooth. Para siyang yung moleskin na leather. Ayan. So, super duper smooth siya. And, ayan. So, meron siyang stickers. Okay. And, buksan natin. Okay. So, the usual na meron siyang so, kung lagi kayong bumibili or lagi kayong nag-iipon ng Starbucks planner, you would see na sophisticated and sobrang minimalist yung designs nila. Tapos lately, nagkaroon na sila ng hindi lang planner, meron silang journal. So, ako mas gusto ko yung ganito, yung may planner siya kasi yun naman yung use ko dito. So if ever meron akong meron akong mga ideas, meron akong notes na gustong ilagay, meron siyang space naman for the notes. Okay. So hindi ako ganun ka-artistic na lalagyan ko siya ng meron kasi ibang ganun, 'di ba, na sobrang artistic nila. Sila na yung naglalagay ng sarili nilang kumbaga parang calendar on their own journals. So for me, I'd rather stick with yung mga usual na planner. Okay. So, yan. So, ito yung inside nung ating planner. I think wala namang kakaiba. Aside from the designs, aside from sige, open natin si December. Ayan. So, makikita nyo ito yung December na. So, parang ano to eh. Para siyang commemoration of Starbucks since parang 50th, if I'm not mistaken, 50th anniversary. So, open natin yung December 2020 na planner. Ayan. So, ito siya. Ito yung 2020 December. And ito yung 2021. Okay. So, parang ano to, more on trip to memory lane din sila. So, meron silang history ng Starbucks, ano yung mga branches na bago, yung mga luma, and kagaya nito sa March, pinakita nila yung first branch nila, which is in Ayala. This was opened 23 years ago, yung Ayala branch nila. Yan. So, meron siyang history sa Starbucks.